come before you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Smile vlog! Smile. Smile! Ako si Sam. Ako si Sam. Ayos ah. All you've given to Okay. me. Okay. For all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. Minsan ka lang ang doktor, pero kung doktor yung gusto yan, kung doktor. Kung doktor. Dugay, pag hindi yan, For all you've done in my life. Gawin ka, hindi mo yan title, Mark. Isa sa talis ng mga pioneer eh, no? Oo, nag-nurse na tayo. Martin Anthony Vicente, PhD, EFG, HIV. Ang pagbitikal. Yan, no? Kasi mag-nurse na siya ng ilo. Hindi, IT. Ka? IT. Ah, mag-nurse ba? Doktor ka eh? Hindi siya mag-doktor? Doktor ng computer. Doktor Wale? Nursing na sa company. IT. So, sang ano ko, sang high school, hindi na magput ko no ako nga no nga course ng kwaon, ang mga doktor, tingnan bagi sila ng doktor tila to ako blas mo. Konduktor? Doktor. BSR naman ba? Nasang nurse. Hindi na mo yan. Partiya, may gulong no? Hindi na mo. Dua ni kabilog eh? Isa lang lang. Gane. May Dua lang. Dua kabilog eh? Dahil sa may sapat mo Kung mag-proceed, kung may doktor ako, una-una kita din ako. Ay, mo yan. Ano yung stock ko? Yung pangka mo? Ako yan, hindi ko try mo yan. Yung pagali ka rin sa akon. Bayaran mo na ba? Hindi normal, yung aplikasyon.